la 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 la. Uy, hey guys, what's up? It's J Buen Suceso, back with another video. And as you can see guys, the video quality of this video is far better than before because I'm currently recording on Gopro Hero 6. Ayos, diba? Crazy. So yeah, this is just gonna be a quick video guys. Just to heads you up na I am back at it again, some more vlogging, and please expect more videos from this channel because it's gonna be so much easier for me to create videos kasi nga ito may GoPro na, no? So yun, di tamad kasi ako gumawa ng vlog before kahit may previous action cam na ako eh. So ay pangit yung quality, ay pangit lang dito, ganun. Ay pag may GoPro na, so ay ang putik, may GoPro na ako, putik. Pag ako di pa rin nag-vlog, ako na talaga may problema, no? So anyway guys, me and my friend are gonna go on rides every Saturday. So dito muna sa Cavite. Oops, namatayan ako. So dito lang sa Cavite muna. Tapos pag medyo magaling na siya mag-ride, kasi medyo baguhan lang siya sa long rides eh. Pero pag pag medyo komportable na siya mag-ride, magno-norte na kami, no? So kung gusto niyo sumama guys, comment nyo lang dyan para masabi ko sa inyo saan. Comment lang kayo, no? So ang daming video ko rin na gagawin na balak. May mga tinatapos lang kasi akong pending na na projects. Pagkatapos nun guys, vlog na ako talaga. So i-review ko tong Mio I after 3 years kasi 3 years old na to last February guys, no? So may mga items din ako na ginagamit ko na dati. Tapos i-review ko na siya ngayon kasi nagamit ko na siya, no? So expect nyo rin yan. So yun lang guys, very very quick video lang, no? Update ko lang kayo na apoy pa ako. So yun guys, yun. So see you on my next video guys. Again, I'm J Buen Suceso. Always pray and I'll see you on the next one.